Hi to my viewers. Kahit lang viewers, hi pa rin. Pakali ka naligo. Lakaw ka. Tagon lang kag uli-uli tag tagon ha kay para mamahaw. Pag-ilis og short. Lagmit ka dagmaan ang imong short pag-ilis. Pag-ilis og mubo og short. Pag-ilis og mubo og short katulog man na nimo imong short good. Dili lagi na kay lagmit ka dagmaan na kay taas na. Mati na lang sa mama be para dili masuko si mama. Sabot jud. Dili na. Hi to my viewers. Pugong. Hi to my viewers. Ito yung ulam namin ngayon. Kangking. Fresh from the bukid. Adobong kangke ang ulam namin ngayon para sa almusan. Ako rin na siyang tawgon pag mukhaon na. Nagkuhan pa ko sa isda kay gahi kayo. Ito yung ulam namin ngayon. Kapon ko pa to kinuha. Mama, naaway ko sa line bata, mga mala na mauli ko. Awayon man. Anong awayon man ka? So, sa ni mo. Nanay Tita! Ang dami kong hagpatin. Puro tangking. Diba? Sarap. Hi to my viewers. Sana mag-likes kayo. Para may viewers din ako. Sarap ng ulam ko. Kangking.
La, thank you po sa nag-like. Maraming salamat po. Ano po ba yung ulam nyo? Tumingin sa pinto. Hi to my viewers. Kangking ang ulam namin for today's video. Sarap ng mangga ko. May mangga ako. May mangga si Buntis. Yummy. Pa-likes po ng live ko. Thank you sa mag-likes. Pa? Pa? Ay, ito hindi lagi makita dari kung may comment lagi. Hi to my viewers pala. Welcome to my live. Ito yung aking uulamin. Atubong kangking. Pa-likes po sa aking viewers. Hi po. Tanabe. Ato tong bata dito, bantay ito. Ano naman ka are? Ato tong bata, bantay ito kanila ag ito ikauban. Hindi na. To ka. Tanabe. Oh, ari man kang tapad nako eh. Korean.
Hi po sa aking viewers. Ang aming ulam ay kangkong na adobo. Sarap nito. Oh, para siyang ano, kamote. Talbos ng kamote. Kasi bagong ano lang to eh. Bagong sibol. Sibol ba ang tawag ng Tagalog? Bagong tubo ba? Diba? So fresh pa kaayo. How can I love when I'm afraid to for watching you stand alone? All of my doubt suddenly goes to someone. Minhod. So, na kay oras. Gutom naman, ay. Gutom na si Manay. Kapit ng dalas 9. Kapay pamahaw. Iwa pa'y sudang niluto. Pusis. Pusis, pasis. Hi to my viewers. Yan lang masasabi ko, hi. Thank you for watching, mga guys. Please like my live po. Ito na yung nahagpat na ako. Huh? Daghan na no. Daghan na. Pero pag maluto ni, gamay na lang ni. Kay mukuyos man. Og takway. Takway oh. Takway sa gabi. Sago sa gulay. Paits na. Paits na ang kaon. Hi po sa aking viewers. Uy, nahulog. Sayang. Hi to my viewers po. Like po ng aking live.
takway. Tangag kamunggay. Hindi na kaayo. Sa kamunggay ra isagol. Tights na. Diba? Basta mangugkogi lang. Hindi na kinahanglan paliton. Magkogi lang kag pangha sa bukid. Sa bukid pa manigi kuha. Ang mga gulay. Ang dami pa oh. Dami kong nakuhang kangkong. Marami pa dun sa bukid. Kaso lang, dalawa lang kaming kakain. Hi to my viewers pala. Ang ganda ng kangkong oh. Bagong sibol kasi to. Sa bukid namin kinuha. Marami pa dun. Malinis naman to siya kasi sa bukid to kinuha. Tsaka ano. Kinuha namin to sa ilalim ng maisan. Maisan siya, tapos ang ilalim may mga kangking na bagong tabas, tapos ito bagong sibol. Kaya masarap siya. Malinis, hindi siya marumi. Kaya safe siya kainin. Diba? Ganda no? Ay. Pag ito nabili sa Maynila, mahal to. Mahal ang tangkay nito. Ang ano, isang ganyan, mahal. Isang tali. Mahal to sa Maynila eh, kangking. May mga binibinta sa Maynila, ano yun eh. Yung iba doon hindi safe kainin kasi hindi mo alam kung saan nakukuha. Mahal kaya ang kangking sa Manila. Dito libre lang, fresh. Fresh from the bukid. Tapos libre lang siya, wala siyang bayad, unlimited pa. Unlimited kung ilan yung kukunin mo. Kung gano'ng karami, walang bayad kasi libre lang. Diba? Ganda. Ganda ng kangking ko. Ayan oh. Wala to sa tubig. Sa ano to? Sa ilalim ng maisan. Sumibol yung mga kangkong. Hindi siya sa tubig nakatira. Sa ilalim ng maisan. Kaya masarap siya kainin.
Hi to my viewers. Likes po ng aking live. Malaking tulong na po yun para sa akin. Ang pagluto pala ng kangkong, ang pagluto ng kangkong, kailangan mo siyang banlian ng mga 1 seconds. I did a princess story, baby, just say. Ang dami ko nang hagpatin, nakangkingin. Oh. Alam niyo ba guys, ang pagluto ng kangking, banlian mo muna siya ng mga 1 minutes bago mo siya gisahin. Para dili ka mag-igit-igit. Para hindi ka mag-igit-igit ba. Ganon yun. Banlian mo muna. And I said, Romeo, save me. Somewhere we can be alone. Waiting. Me, Julia. You and that's for reason for. Uy, daghan pa kay kong hagpatunon. Say